Dito tayo sa Carl's. Anong Carl's? Junior. Junior. Sa akin yan, chicken salad. Ano yung salad eh? Famous na. Basta yung mga ganyan. Tapos sila din, yung mga puro ano. Their favorite, jalapeno. Nawawala na po kami mga kaibigan. Hindi na po namin alam kung nasan yung view deck ng Marina Square. Ay manonood kami ng parade. Sama ko sila tito ko, saka yung friend niya, si Ate Rhea. Pero nawawala na po kami. Ito na ba yun? Oh, may pulbura. Ala, nag-ano na sila. Nagpaputok na sila. Dito na tayo sa Marina Square, guys. Ano? Oh, may pulbura. Oo. Kasi dito natin makikita yung mga ano, yung program ng birthday ko. Singapore Day. Ang daming tao. Wala tayong mapapanood dito. Sobrang dami. May nagcamping na yata dito. May latag na eh. Ayan na yung fireworks nila. Hindi pa fireworks, kulay lang, no? Kapag ganitong maaraw pa. Isa pa! Kaya pala may bulburan eh. Nagkaputukan na pala dito. In fairness, yung paputok nila dito, pastel ha. Pastel! Pastel siya, friend, oh. Nakita mo ba? Andyan na po yung future vlogger pa. Live na lang. Sabi ko kasi mag-vlog ka na, te. Hindi yung puro live na lang. Sige na. Oh, pa-live. Sige, punta ka pa ulit doon. Live is live. Te, explain mo na lang ano ba yung napapanood. May widescreen, may mga sumasaya. Yung widescreen na lang yung nakikita namin dito. Ayun. Ayan, puro widescreen na lang. Woo! Ang layo! Ano yan? Ano yung nahuhulog na yan? Ayan, nagpo-form sila. Ano kaya pino-form nila? O, doon sila bababa. Doon sa mga nanonood. Doon sa mga may ticket eh. Sa mga nagbayad. Sa mga nagbayad lang sila magpapakita. Saya ng mga taga-Singapore. Ayan na siya. Ayan o, may pausok yung mga ano nila, yung mga naka-parachutes. Ganyan sila. Oh, bababa sila sa Marina Bay. Wow! Ito na yung last. Muntik-muntikan na yung isa kanina. Oh my God. Nila inaano yung theme song na matutunan ng lahat. Ano, maaga pa lang. Parang inaano na. Ano pa lang, months pa lang or 2 months before, parang naano na nila yan. Kung baka sa video, na-upload na nila. Wow. Tapos, lagi nilang piniplay hanggang yung mga citizen, alam na nila. Ate, mag-live ka na! Dali! Madama ng explanation. Kasi may password ka pa. Tinanggal ko na nga yung password ko eh. Si Wally. Please warn us next time. Password! Hindi namin nakuha ng video. Ito sa distract. Yung password ko, te. Sabi ko kasi tanggalin mo na yung password mo. Tanggalin mo na muna. Wala, hindi natin nakuhanan yung mga pag-glitters na fireworks nila. Naka-ready na, kaya nagbiglang naghanap. Nakakainis! Kami lang yung maingay dito. Buhay. Hindi namin nakukuhanan lahat. May password ka sa mga cellphone. Password. Sumabog na. Sumabog na yung fireworks. May password pa sumasabog yung daliri magbebento. Grabe talaga mag-celebrate ang Singapore ng National Day nila. Oh. Daming tao. Grabe. Nakakabilig talaga yung pagmamahal ng mga citizen ng Singapore yung sa country nila. Kasi grabe. Yung panonood lang nila yun. Naglalatag-latag na lang sila dun sa may floor para lang makapanood sila ng ano nila, show nila ng mga
Basta ang ganda. Makikita mo talagang mahal na mahal nila yung country nila. Ang galing. Pupunta sana kami guys dun sa parang Merlion. Dun sa first na pinagtahan namin dati na nag-walking. Kaso close pala dun sa Esplanade Theater nila. So, wala. Pupunta na kami sa Gardens by the Bay ulit. Para abangan na lang namin yung light show nila doon. Dami kong pimps ngayon. Grabe. Pero at least hindi nakakangarag. Malamig pa din. Aircon lahat ng dinadaanan mo. Diyan pala kami sa taas dumaan kanina. Yung bridge na yun. Kita nyo? Doon. Yan. Diyan kami kanina kasi yun yung Marina Bay. Mall? Ayun, Marina Bay. Parang shops, parang gano'n. Basta yun. Napagod ako, besh. Hagdan doon. Yun lang yung MRT. Exit na. Puro hagdan, walang escalator. Kasi dito lahat escalator. Tapos yung daan, puro aircon. Ay, doon walang aircon. Tapos hagdan naman taas. Pagod ako. Kaya pag pupunta kayo dito guys, please wear your comfiest shoes. Ako naka-Converse ako. Kaso, medyo masakit na siya, besh. Mas maganda kung yung shoes ko sana kahapon. Mga running shoes, ganun dapat yung gamit nyo dito. I learned my lesson. Next time, ganun na rin yung susuot ko pag mamamasyal ako. Kasi yung Converse, hiniipit niya yung pakong ganyan. Okay lang ba Dun dito? sa harap. Diyan tayo sa taas. Parang board mo. Dumaan kanina. Ang nice! Sarap mag-walking dito guys. Oh, ganyan. Tapos dito may nagpipiknik na family. Oh, 'di ba? Sarap dito. Dazzling showcase of lights and musical treats. So pick a spot, grab your cameras, and enjoy the show.
masyadong nag-record. In-enjoy kong manood. Oh! Fireworks na! Ay, happy birthday to us! Mas makaganda, madami sa tapat.